sa gawas na nanay isang in. So in nga Paabangan nga dool sa munisipyo. Makita na to guys nga nasa dool sa munisipyo. Ani ang iyahang gawas. Nanay isang in. Niya at bang ni siya sa mga Kabatos oh. Okay, Kabatos dayon at bang sa Jismer. At bang sa Sure Save Pharmacy tapat sa Undoylens Budiga. A few moments later. Nihatap guys sa Pinoyanan ni Ma'am Amy atong sulipon. Ila ko nung ipamulak ilang cellphone na way signal. Klaro. Way klaro. Oh my God.